Heavy vehicles naman po bawal munang dumaan sa Nueva Vizcaya, Pangasinan Road dahil sa road slips. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Ipinagbawal muna ang pagdaan ng mga heavy vehicles sa ilang bahagi ng Nueva Vizcaya, Pangasinan Road sa bayan ng Santa Fe, Nueva Vizcaya matapos ang sunod-sunod na naitalang road slips sa lugar. Ayon sa Department of Public Works and Highways Nueva Vizcaya 2nd District Engineering Office, tanging mga light vehicles lamang ang pansamantalang pinapayagang makadaan habang patuloy na minomonitor ang kondisyon ng kalsada. Kapansin-pansin ang mga inilagay na karatula sa mga apektadong bahagi ng highway noong Mayo 18 para ipaalam sa mga motoristang umiiral na restriksyon. Ayon sa lokal na pamahalaan, delikadong umano ang kasalukuyang kalagayan ng daan dahil sa pagguho at pagbitak ng ilang bahagi nito na maaaring lumala kapag dinaanan ng mabibigat na sasakyan. Kadalasang ginagamit ang daan ng mga biyaherong mula sa lambak ng Cagayan kabilang ang Isabela, Cagayan at Nueva Vizcaya, gayon din ang mga mula sa Pangasinan at iba pang bahagi ng gitnang Luzon. Kaugnay nito, pinayuhan ng mga truck at iba pang heavy vehicles na gamitin ang Maharlika Highway bilang alternatibong ruta habang nagpapatuloy ang assessment sa kondisyon ng naturang kalsada. Kasama mo mula rito sa IFM News, nagupan ito si Idol Denise Brillante, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.